kada sambit ng aking pangalan kesa aking pagbigyan. Mas pinili kong maging kalmado. Huwag nabigyang pansin yan, tuloy lang sa gawain, huwag magpalinang. Sa mga pusong di na dapat mailang, tatagan mo lang at maging kalmado. Maniwala, mga tira ng balikero, aligaga. Di ako interesado sa market yung pantalipapa. Daming ganda ng ginawa, kundi manghila pa ibaba. Parisukat na ang nara para sa inyong parehaba. Sadyang maingay ang mga nakatali na aso, lalo na pag hindi pinapakain ng amo. Nanggagalaite ang mga feeling mas gago, samantalang ako'y nananatiling kalmado. Galit-galitan sa opinion ko't pakiramdam. Di ako mainit, di man lang ako lumigamgam. Bakit ako magagalit? Nasabi na sa'kin dati yan. Mas masakit kasi kalaban nyo'y walang pakialam. Alam kong gusto nyo lang naman ay magka-fuse kayo, di magpapaaning sa mga kapubuhan nyo. Kasi mas matagal kang darating sa paroroonan mo kung babatuhin mo lahat ng aso na kakahul sa'yo. Sige lang, sige lang, sige lang, tuloy lang sa pagbibilang.